guys! I'm Smile Rivera. In this video, papakita ko lang sa inyo yung binili kong album and slogan ngayong week na to. And dito sa right side ko, makikita niyo yung kalat namin, yung stationary bike and yung bike namin. Pag umunti ka pa dyan, may treadmill dyan na hindi naman namin nagagamit pero pinagbili-bili ng family namin. Yun. So, first is, kakauwi ko lang from Cubao dahil may kinuha ako. Yan, makikita nyo. One more time. Yan. So, ano to, binili ko siya sa... Nakalimutan ko ano niya, pero sa Suju Marketplace yan. So, eto siya guys, papakita ko sa inyo yung laman. Tapos, kaya ako siya binili kasi nabetan ko rin yung inclusions niya, yan. Actually, yung may nag-open ng dito, group order sa PH, ganyan. O-order dapat ako, pero nagdalawang isip ako, yan. So, binigyan niya akong freebie, ayan. Nabigay siya. Yan. Tapos, ay wala pala ako, nandito pala ako sa sa baba namin yan. Dahil, ang init-init dun sa kwarto ko talaga as in yung araw. Tanghaling tapat kasi ngayon. Ano oras na? Wala? Alas 2 na? Ay, parang hindi. Basta, tanghaling tapat ngayon, mga 1 something pa lang pala, magtuto pa lang yan. So, ayoko sa kwarto ko, ganyan. So, eto na, first is, ayan, yung inclusions muna tayo. Etong mini poster, I see, chen. Charan! Si Donghae, yan. Guping si Donghae dito kahit nakapikit. Akala mo natutulog lang ng gupings niya dyan yan. So, yung mini poster ko is si Donghae. Itong parang clear pala. Itong folder na file something. I don't know kung ano tawag dito, pero yan. Si Wookie. One more time. Super Junior Special Mini Album yan. Tapos, ito yung pinaka-CD niya, guys. Pag tinignan mo dito sa loob, may ganito. SM thingy na hindi naman ako marunong magbasa ng Hangul, pero ganyan siya. Yan. Na hindi ko naman alam kung ano naman talaga yan para sa... Tapos, yung PC is ito. Yan. Si Unyok. Yan. Si Yokjay. Kasi bet ko talaga yung D&E. So, dapat nga mag-order talaga ako nung album nila yung bout yun ng album nila. Kaya lang, ewan ko, nagdalawang isip rin ako dun. Yan. Tapos, ito, yung CD nila. Sa totoo lang, ang bias ko sa Suju is si Hichul. Pero binili ko to kasi nga, nandyan yung D&E. Tapos yung parang maliit na ito, anong tawag ba dito? Yung folder, L-holder or what ba yan na maliit, is try to i-trade to Hichul. Yan. Para lang meron na akong Donghae, tsaka Unyok na diba? May kasi nga nasa baba ako. Maraming tao dyan sa labas. Yun nga. May Donghae and, D&E inclusions na ako. So, sana talaga mapalit ko to kay Hichul. Yan. So, ito yung photo book nila. Charan. Nakita nyo na ba yung limited edition nito? Gusto ko na lang tignan si, wow. Hanapin natin si Hichul dito. Si Yesung, si Shindo, oh my gosh, ang papi. Ano ba? Asan ba dito si Hichul? Ito na si Donghae. Nakikita ko na si Donghae. Charam! Ganito yung picture niya sa parang L-holder. Nakaganon siya. Kala mo na stiff neck siya. La! Bakit tapos na? Baka dulo na yan. La! Walang ba picture niya? Saan? Loshento. Ay, ito pa. Oh, charan. And, charan. Ito yung first Suju album ko, as in. Kasi, nag-stan ako ng Suju last year lang, before sila mag-concert. Mga March, ganyan. Ewan ko, parang nanonood kasi ako ng Knowing Brothers, ganyan. Tapos, napansin ko lang si Shul. Sabi ko, cutie. Edi yun, nag-stan na ako sa kanila. Tapos, nanood na ako ng Susho 7 nila. Susho 7 na ba yun? Last year, ganyan. Pero, upper box lang ako nung kasi wala akong pera. So, ito yung next item ko, yan. Pag nakita nyo, guys, anong pinalagay kong pangalan dyan. Yan. Kim Ji-won. Kasi, yun yung pangalan ko sa aking fan account. Wait lang, buksan natin siya. Yung pangalan ko sa fan account ko. Yan na. Itong next item natin is, charan! Meron pa, thank you for buying. Opo, may pagano si ate girl. Ito naman ay slogan na, sira pa yung plastic. Wala siyang slogan bag. Hindi kayo mag-alala, mura lang naman to. Kaya wala nang slogan bag. Pinatos na natin. So, ito, unahin natin yung, from daw to?
Sprite Jelly. Yan. Mahilig siya siguro sa soda. Ito ay sticker. Round sticker lang. Ganyan. Tapos, PC. Yan. 1. Second. 2. Third. Ay, ito. 3. Yan. So, sa likod niya parang may birthday lang siya ni Jihoon. Yan. Ito, wala lang. Ganyan lang yung likod niya. So, yung mismong slogan na, yan. Ganyan siya. Ano siya? Hologram. Yan. Woo! Tapos, ito yung harap niya. Yan. Birthday lang. Pagano siya. So, yun lang guys. 2 items lang meron ako ngayon. So, yun lang. Pinakita ko lang sa inyo. Tapos, ito yung graduation picture ko na pinakamalaki. Akala mo naman ako yung pinakamasipag mag-aral. Pero, basta yun. Yung ate kong yun yung pinakamasipag mag-aral. Asan ba? Yun lang guys. Bye-bye!